Magandang araw sa inyong lahat! Wow! Second to the last na po tayo ng ating theoretical driving course. Congratulations dahil patuloy kayo nag-aaral at nagpupursige para maging mabuting motorista at road user. Sa lesson na ito, pag-uusapan naman natin ang mga batas na nakafocus sa mga motorsiklo. Alam niyo po, maraming dapat pag-usapan pagdating sa motorsiklo at sa paggamit nito. Pero sa usapin na ito tututok tayo sa RA 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009 at ang RA 11235 o ang Motorcycle Crime Prevention Act. Para mas madaling intindihin, kasama natin si Juan. Hello muli sa inyo! Marami tayong pag-uusapan ngayon. Kaya simulan na natin! Tama, Juan. Una nating pag-usapan ang RA 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Ayon sa batas na ito, lahat ng motorcycle riders ay dapat laging may suot na motorcycle helmet kung nagmamaneho, syempre, ng motorsiklo. Kahit po ba malapit lang ang distansya? Oo, Juan. Long drive man o short drive, kailangan laging may suot na helmet ang driver ng motorsiklo, pati ang angkas nito. Basta po ba may suot na helmet, okay na? Magandang tanong yan, Juan. Actually, ang helmet na dapat ginagamit sa motorsiklo ay tinatawag na Standard Protective Motorcycle Helmet na nakapag-comply o sumunod sa specification na galing sa Department of Trade and Industry o DTI. Sa mga helmet na aprobado ng DTI, may tatlong klase ito. Ang full face helmet kung saan buong mukha ang protektado, half-face helmet kung saan hindi kasama ang baba ng mukha sa napoprotektahan ng helmet, at ang half-head kung saan tutok ng ulo hanggang tenga lamang ang protektado ng helmet. Ma'am LTO, sa mga mall, bike at helmet shop lang po ba makakakuha ng helmet? Hindi, Juan, base sa Section 5 sa ilalim po ng RA 10054, ang bagong helmet na may Philippine Standard Mark o Import Commodity Clearance of Bureau of Product Standards ay dapat available sa mga seller at dealer ng mga bagong motorsiklo. Desisyon na lang ng driver kung dito sila bibili ng helmet o hindi. Kanina lang nabanggit ko sa iyo ang Standard Protective Motorcycle Helmet, di ba? Ang mga helmet na ito ay aprobado ng DTI at may Philippine Standard Mark o Import Commodity Clearance sticker. Ganito ang itsura ng ICC sticker. Ito naman ang itsura ng PS Mark. Ang sunod naman na litrato 1, ang sample ng helmet na may ICC sticker. Kung may ICC sticker ang iyong helmet, ibig sabihin ay mabisa ito para protektahan ka kung sakaling masangkot sa road crash. Iwasan ang mga helmet na hindi aprobado ng DTI dahil madalas kaunti lamang ang proteksyon na naibibigay nito sa driver. Hindi po ba may penalty sa mga driver na hindi sumusunod sa Motorcycle Helmet Act? Tama, Juan. Sa unang offense, 1,500 ang penalty. Second offense, 3,000 pesos. Third offense, 5,000 pesos. At sa ikaapat at mga sumusunod pang offenses, 10,000 ang penalty. Hindi lang yan, maaari ding makumpiska o confiscate ang lisensya. Gets! Kaya po pala importante na sumunod sa Motorcycle Helmet Act. Oo, Juan, pero hindi lang ito dahil sa penalty, kundi para sa kaligtasan ng driver at ng mga kapwa nito road user. Alam mo ba na hindi lang mga driver ang pwedeng bigyan ng fine at penalty sa ilalim ng Motorcycle Helmet Act? Talaga po? Sino pa po ang pwedeng bigyan ng fines? Ang mga seller o distributor na nagbebenta ng helmet na hindi DTI approved at walang PS Mark o ICC sticker. Maaari silang bigyan ng penalty dahil linalagay nila sa panganib ang mga motorista. Sa first offense, magbabayad ang seller or dealer ng 3,000 at sa second offense, 5,000 pesos. Hindi lang yan, may mga penalty din ang mga ito sa ilalim ng RA 7394 o ang kinikilalang Consumer Act of the Philippines. Ganun po ba, Ma'am LTO? Sige po. Di ko po yan kakalimutan. Pero maliban sa motorsiklo, helmet lang po ba ang dapat isipin pagdating sa Motorcycle Act? Meron pa, Juan. Isa sa mga importanteng parte ng motorsiklo ang mga storage compartment nito. Ito ang mga top box sa likod ng motorsiklo.
Kung ang top box na nilagay ay aprobado ng DTI, maayos ang pagkaka-attach o kabit sa motorsiklo at may maximum capacity ng 2 full-faced helmets, hindi na subject for inspection, registration o apprehension ang driver nito. Paano naman po ma'am yung mga nakikita kong gamit ng food delivery drivers? Yun naman ang tinatawag na custom-made top boxes. Alam mo ba na dapat nakarehistro ito sa LTO? Ang registration fee ng mga custom-made top box ay aabot lamang sa 100 pesos. May ilan lang dapat sundin kung maglalagay ng custom-made na top box. Dapat maayos na nakalagay sa motorsiklo. Importante na 2 feet ang haba at tangkad nito. Importante din na hindi maaabala ng top box ang abilidad ng driver para magmaneho ng maayos. Ang mga unregistered po na custom-made top box ay pwedeng maging dahilan ng apprehension o paghuli at bigyan ng penalty ayon sa Joint Administrative Order 2014-01 Section 11D na pinapatupad ng Department of Transportation. Meron ding mga tinatawag na saddle bag o boxes. Madalas nasa gilid ito ng motorsiklo at kailangan na maayos na nakalagay sa motorsiklo at hindi mas mataas sa upuan ng motorcycle o scooter. One tulad sa custom-made top boxes, may 100 pesos na registration fee para sa mga custom-made saddle bags or boxes. Dapat din sundin ng driver ang mga sumusunod na panuntunan. It must be securely attached to the motorcycle. Installation of saddle bags must not be higher than the seat of the motorcycle or scooter. They shall not exceed 14 inches from the sides. And the length must not exceed the tail end of the motorcycle or scooter. Kung unregistered, ang custom-made saddle bag or boxes pwedeng maging dahilan ng apprehension o paghuli na naman at bigyan ng penalty ayon sa Joint Administrative Order 2014-01, Section 11D na pinapatupad ng DOTR. Ma'am LTO, may iba pa po bang pwedeng idagdag sa motorsiklo maliban sa mga top box? O naman Juan, maliban sa mga top box, maaari ding lagyan ng auxiliary headlamps ang mga motorsiklo basta idadaan ito sa tamang proseso ng rehistro ha. Kung sakaling maglalagay ng auxiliary headlamp ang mga driver para sa additional o dagdag na ilaw, sundin ang mga sumusunod. Dapat may separate switch ito sa main headlamp. Importante na ang turo ng ilaw ay papunta sa kanan o right, specifically 20 centimeters pababa at 10 meters papunta sa unahan. Kailangan puti o yellowish white ang ilaw. Walang vibration. Hindi dapat gamitin kung may sapat na ilaw naman ang kalsada o kung may papalapit na sasakyan para hindi masilaw ang kasalubong na driver. Importante din tandaan na 2 auxiliary headlamp lang ang pwedeng idagdag sa motorsiklo at hindi higit sa 6 na bulb bawat isang auxiliary lamp. Hindi dapat mas mataas ang mga auxiliary headlamp sa handlebar at hindi dapat gamitin bilang kapalit ng main headlamp. Ang tawag po sa mga top box at auxiliary headlamp ay motorcycle accessories. Naku, ang dami po pala dapat tandaan sa Motorcycle Helmet Act. Oo, Juan, pero madali lang ito alalahanin. Isipin mo na lang palagi na para ito sa kaligtasan mo at mga kapwa road user. Syempre, yes po. Ang sunod nating pag-uusapan ay ang RA 11235 o ang Motorcycle Prevention Act. Sige nga, ulitin mo. RA 11235 o ang Motorcycle Prevention Act. Ang batas na ito ay nagbibigay penalty sa mga driver na gumagamit ng motorsiklo para sa krimen. Kaya po ipinapatupad ang mas malaki na plaka sa mga motorsiklo kumpara noong dati para mas madaling mabasa ang identification details nito. Maliban sa mas papalakihin ito, mas gagawing matingkad at malaki ang coded number plates. Tandaan, ang unang registration ng motorcycle ay dapat gawin ng may-ari ng motorsiklo sa LTO. Kung binigyan ng authority ng driver ang dealer na mag-register, maaari din itong gawin pero sa loob lamang ng 5 araw pagkatapos na ma-issue ang sales invoice o ang Certificate of Stock Reported o CSR. Ganun po pala yun? Ganun yun, Juan. At ang mga plaka
ay dapat ibigay ng LTO. Ang mga plakang ito ay dapat mas malaki, mas madaling mabasa, color-coded. Ang metal number plate ay dapat ilagay sa likod ng motorsiklo at ang tinatawag na decal number plate ay dapat naman ilagay sa unahan. Ang metal plate ay dapat 235 mm ang haba at 135 mm ang taas. Ang decal plate naman ay dapat 135 mm ang haba at 85 mm ang taas. Ang importante ay mabasa ang plaka kahit 15 meters ang layo ng nagbabasa para ito sa rear plate and sa decal plate. Pare-pareho pa ba ang kulay ng mga bagong plaka, Ma'am LTO? Hindi may color coding ang mga plaka para mas madali ang identification para sa mga enforcement agency. Ang mga pribadong motorsiklo ay gagamit ng puting background at may itim na alphanumeric characters. May mga tawag din na color stripe placement para sa NCR at ibang mga region. Makikita nyo ito dito sa chart na to. Nagkakaiba-iba din ang motorcycle plate sa kulay depende kung pang public utility motorcycle, government motorcycle o diplomatic motorcycle. Ang mga public utility motorcycle ay gagamit ng yellow background at itim na alphanumeric characters. Ang government motorcycle ay gagamit ng white background at pulang alphanumeric characters. At ang diplomatic motorcycle ay gagamit ng white background at blue alphanumeric characters. Ano po ang mga violation kung sakaling hindi nasunod ang RA 11235? Una, sa Section 7, failure of the owner to report the sale to LTO within 5 days, ang fine ay aabot ng 20,000 pesos hanggang 50,000 pesos. Ang aresto mayor ay aabot ng 1 buwan at 1 araw, na pwedeng humantong sa prisyon koreksyonal na 6 months and 1 day hanggang 6 years. Pwede din na ang penalty ay pareho. Kung nagmaneho ang driver na walang plate number, ay mabibigyan ng fine of 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos o prisyon koreksyonal. Maaari din na parehong penalty ang ibigay, nasa Section 8 naman ito. Para naman ito sa mga enforcer, 1, na hindi ibinigay ang plaka sa mga otoridad sa loob ng 1 araw kung sakaling nakahuli sila ng violator. Maaari silang bigyan ng penalty ng 6 months hanggang 1 day o pwedeng tumagal hanggang 6 years. Sige po. Kaya kung bibili po ng motorsiklo, importante na ipaalam sa LTO na nakabili ka ng motorsiklo sa pamamagitan ng pagrehistro. Alam mo, may tinatawag din ng mga felony o krimen pagdating sa RA 11235. May 3 klase ito: grave felony, less grave felony at light felony. Ano-ano po mga ito? Ang grave felonies ay mga batas na may kasamang capital punishment o mga penalty na tinatawag na afflictive o nagpaparusa sa mga violator. Ang less grave felony ay mga batas kung saan ang mga penalty ay correctional o papasok lamang sa limitadong oras o panahon. At ang light felonies ay mga batas na nagbibigay ng penalty na aresto menor at fine na hindi lalampas sa 200 pesos. Tingnan po ang chart na ito para makita ang mga halimbawa ng violation at felony at penalties na katapat nito. Ayon sa Section 11 ng RA 11235, ang anuman na motorsiklo na magamit sa krimen ay kailangan na ma-impound o ikustudiya ng PNP o Philippine National Police sa isang secured impounding center na ibibigay ng lokal na pamahalaan until the termination of the case. Such motorcycles shall then be forfeited in favor of the government unless the court finds that the defendant is not guilty of the offense charged or such motorcycle belongs to an innocent third party. Kaya mas okay pa din po na iwasan na lamang ang makapag-violate sa batas para hindi mabigyan ng kahit anong penalty o fine. Oo, Juan. May ilan pa akong mga paalala ha. Kung mawala ang motorcycle plate, dapat i-report ito sa loob ng 72 hours. Kung hindi, may penalty. Tingnan po sa chart na ito.
May parusa din kung sinadya ang pagbubura o erasing, pamimeke o forging, imitating, covering o concealing ng number plate o readable plate. At panghuli, kung gagamit ka ng ninakaw pala na number plate o readable number plate, may parusa ito na 50,000 hanggang 100,000 o prisyon mayor. Dapat po pangalagaan ng motorcycle number plates para maiwasan ang mga parusang ito. You're right. At ang huling bahagi ng RA 11235, ang pagbabawal sa mga individual na magbenta ng motorsiklo kung wala itong kapasidad para magbigay at mag-showcase ng readable plate number na nakasaad sa RA 11235. Wow, Ma'am LTO! Salamat po! Ang dami kong natutunan. Salamat din Juan sa pakikinig para masigurado natin na naintindihan ang ating pinag-usapan, sagutan ang sumusunod na quiz bago tumuloy.